online channel. In the service of the Filipino online world. Napakabilis ng mga pangyayari. Nakataas po ang alert level 4. Mistulang, disyerto na. Sinailalim na po sa state of calamity. Pagsabog ng Bulkang Taal. At pagkatapos ng 43 years ng ashfall sa probinsya ng Batangas, Laguna at Cavite. Courtesy Twitter video of Joshi Bob. Nito pag nagalit. Taong 1754 nang maitala ang pinakamalakas at pinakamatagal na pagsabog ng Taal na umabot ng 7 buwan. Lumikha ito ng base surge o mainit na ulap na likha ng pinaghalo-halong gas, sabog na kahalintulad noong 1754. Kakalat po. 1754, naging dahilan nga kung bakit literal na nagbago ang mapa ng Batangas. Courtesy Twitter video of Joshi Bob. Courtesy by video of GMA News. We're galloping back up this journey. The smoke is strong. The volcano is erupting. Bakit matatakot kayo? Delikado? There's more. Keeps coming. Wow! Courtesy by video of Jade Sagun Cabrera. Mas nagiging maaligabok na po ngayon sa Tagaytay. Alert level 4 ang status ng Bulkang Taal. Patuloy pa rin yung pag-ulan at yung pag-ulan kung kanina Courtesy by video of John Patrick Lawrencien. Courtesy by video of ABS-CBN News.